Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Huwag na nating patagalin pa, ito ay pinadala sa ating Facebook page kay DJ Lala. Ito po ang biyahe ng buhay ng isang babaeng tatawagin nating Liza. Hello DJ Lala. Matagal ko na pong pinapanood ang mga kwentong inyong binabasa sa biyahe. Sa totoo lang po ay gusto ko lang na makakausap at payo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Liza, 19 years old. Ako po ay nagkaroon ng jowa na gay. Babaeng babae po ang feature niya at mga galawan niya. Aaminin ko, DJ Lala. Teka lang, nawala yung chat. Mahilig ako sa mga gay kasi masaya silang kasama. Marami akong kaibigan na bakla and friends. Ano ba? Ba't bumababa yung cellphone ko? Ayan. Mahilig ako sa gay kasi masaya silang kasama. Marami akong kaibigan na bakla and friends lang talaga yung tingin ko sa kanila. Never akong na-in love sa bakla. And then may nakilala akong isang gay. Naging jowa siya ng pinsan kong lalaki at inimbitahan siya ng pinsan ko upang ipakilala sa amin. Sa bahay namin doon kami nagkita. Ako na mahilig sa gay, tinawag ko siyang mommy dahil karaniwan naman ng nagiging kaibigan kong gay, yun ang tawag ko. By the way, he is 30 years old. Simula nung araw na yon, araw-araw na kaming magka-chat at madalas na din kaming magkita hanggang sa maghiwalay sila nung pinsan ko dahil nahuli niya itong nag-cheat sa kanya. So lalo kaming napalapit sa isa't isa. To make the long story short, naging kami. Out of nowhere, pinakilala niya ako sa mga kaibigan niya bilang girlfriend niya. At first, hindi ako naniniwala kasi walang ligawan na nangyari. Bigla na lang nag-confess ng feelings and mutual pa talaga. Aaminin ko, DJ Lala, takot akong sumugal lalo pat alam nating bakla siya at hindi babae ang talagang gusto niya. Pero dahil marami siyang pinakita sa aking maganda, napaniwala niya ako na may chance na mapagbago ko siya. Dumaan ang mga araw, sobrang saya namin. Puro lang kami kwentuhan, tawanan. We even talked about our future someday. Sa kanya sinabi sa akin na may jowa siya sa ibang bansa, pero Pinoy din. Nagwo-work daw bilang seaman. And after ko malaman yon, kahit masakit, I decided to stay kasi sobrang na-attach na ako sa kanya eh. Feeling ko di ko kayang mawala siya. Kilala ko ng nanay niya and boto sa akin ng pamilya niya dahil tulad ko, gusto din nilang magbago ang anak nila. Ginawa ko lahat, DJ Lala. Alam kong bata pa ako pero pinatunayan ko sa kanya na kaya kong tumayo sa sarili kong paa. Aamin ako, naging tanga ako dahil pumayag ako na maging option. DJ Lala, sa pagsasama namin, sobrang dami kong tiniis at sinakripisyo dahil habang kami, may lalaki din siya and mas worse ay kinikwento niya pa sa akin at kung minsan ay nakakasama ko pa ng personal. Sobrang sakit lalo pat nababaliwala ako kapag lalaki na yung kasama niya. Ilang beses ako nakipaghiwalay pero ayaw niya, binibigyan niya pa ako ng thinking na baka magbago na to, bigyan ko pa ng chance ulit. So pinatawad ko po siya pero paulit-ulit at naulit ng naulit. DJ Lala, to the point na mas pinipili niya na yung lalaki over me. Hinahayaan niya na din ako kapag sinasabi kong maghiwalay na kami. Pero ang mabigat doon is hindi ko kinaya, sobrang mahal na mahal ko po. Kaya hindi ko matiis na hindi ko chinat. After nun, naging okay ulit kami, ganun ulit. Umabot ko sa point na napagod ako at question ko yung sarili ko kung bakit hinahayaan ko yung sarili kong magkulong sa ganitong sitwasyon. Alam kong may kasalanan din ako dahil tinotolerate ko siya dahil nga sa sobrang mahal ko. Pati pagsisinungaling sa nanay ko nagagawa ko para lang makasama siya. Bakit kahit alam mo na yung tamang gawin, di mo magawa dahil sa sobrang pagmamahal? All my life, DJ Lala, I can't imagine na magtitake ako ng risk para sa isang gay. DJ Lala, gusto ko pong makalimot at makawala sa ganitong sitwasyon. Ano po ba ang dapat kong gawin para di na ako mahirapan? Sana mabasa mo po ito, DJ Lala, at matulungan mo po ako. Salamat po ng marami and more power to your show. My love, I'll keep this short and simple. Minsan kahit anong kagustuhan nating baguhin ng isang tao,
We cannot alter their definition of themselves. Hindi natin mababago yung pagkatao nila. Hindi natin sila mababago unless they want to change. No matter how hard we try, how much we sacrifice, kung hindi nila gustong magbago sa mga sarili nila, kahit ano pang gawin mo, hindi mo sila mapipilit gawin yung hindi nila gusto. So kung gusto mong makamove on from a pain like this, my love, there's no easy way to say this. Just let go. Sometimes letting go is better than holding on to something na alam mong end point na. Pointless na. Nonsense na kung itutuloy mo pa. Naiintindihan ko yung kagustuhan mo because you love the person. And because everybody's cheering for you to make it work. Pero hindi mo kayang isubject yung sarili mo into a lifetime of pain. Dahil hindi naman siya project na kailangan mong tapusin. He is not a masterpiece na kailangan mong baguhin nang naaayon sa kagandahang ikaw ang nakakakita. My love, he is perfect the way he is. And the way he lives his life will always be his choice, not yours. I'm not gonna say na hindi totoo yung pagmamahal niya sa'yo. Maybe it's true. Maybe naparamdam mo nga sa kanya na may kakayahan siyang magmahal ng iba. Aside from his own self. Pero that doesn't mean na enough na yung pagmamahal na yun for him to turn his back sa nakasanayan niya. Sa gusto niyang gawin. Gusto ko na lang tignan mo yung naging relationship mo sa kanya as a manifestation of how big your heart is. Kung gaano ka ka-deep magmahal, kung gaano ka kalalim magmahal, yung kapasidad mo na magmahal ng higit sa definisyon ng ibang tao ng what is love. And I want you to be proud of yourself for loving someone that much. Ikaw na nagsabi, my love, bata ka pa. Ibig sabihin, marami ka pang makikilala. At kung nagawa mong magmahal ng ganito kaaga, ibibigay sa iyo one day yung isang taong karapat-dapat sa ganyan kalalim na pagmamahal. But for now, don't beat yourself up if hindi mo siya nagawang baguhin. Sabi ko nga sa iyo from the beginning of my talk, hindi mo kakayaning baguhin ang isang taong ayaw magbago. No matter how hard you try, no matter how much sacrifice you make, if that person is not willing to change, that person won't budge. If you want to let go of the pain, if you want not to feel it anymore, then let go of the dream, my love. Let go of the quote-unquote project. Let go of the hope na bababago mo siya. Kasi mahirap baguhin yung pagkatao. Kung yun ay nakikita niyang imahe sa harapan ng salamin, hindi mo yan kayang baguhin. Kailangan mo lang yan matutunang tanggapin. Pero wag ka mag-alala, my love, sabi ko nga sa'yo, sa taong ganyan kaaga magmahal ng ganyang kalalim, makakahanap ka one day ng someone na magiging deserving of that love. Maganda ng maaga pa lang natuto ka ng magmahal ng ganyan. Kasi ibig sabihin yan, you'll only do better next time. We all love so deep and we learn so much from that relationship. At kapag tama na yung panahon, all the pain, all the scars will be worth it. Tandaan mo yan. Klaro? Klaro.